si Mananghilan eh. Magong buntag, Sabado. Salamat Lord. Paskrit tarong panahon na sa mga nag-view sa akong mga vlog. Salamat ninyo sa pagsubaybay sa akong mga video. Bisag puro mahilingdan. Pag nag-busy ko, wala yung mga naamag ko na rin trabaho. Baka ano siyang gagaw. Gagaw ko rin na para yapon dito sa puso nga igagaw. Tapos kasi rin ako na kain sa akin. Karoon na ako dani. Sakot ko sa kauban. Kaya ba naman sa isang kauban na katungkulog baboy nga di mahimog-asa ko tapos sunod. Magpasalamat po yung tanan sa nagsubaybay sa aking mga video at bless yung tanan nilang ni Bing Parol, nilang ni Jamo Indajon, nilang ni basta din ang tagsaon kay Bona mo tanaw sa akong puan, nilang ni Madam Cherry Ulrich sa gawas nga taga Valencia na siya. Kamusta na kaya, Madam? Good morning, there is Pilipinas. Bawag dias Indo. Saron, kadlawan o saron, bawang hapon o sa. Hello, ma'am. Hindi nga bila ko ni mo, ma'am. Ako kabalik sa Valencia. Silas nanay dito. Kamusta kas, nanay? Salamat sa pagtanaw. Karon anak ko dani ang unang lutoon ko lahir aman dani kahit sa lutos ko Kristo ang lutoon dani gabuntag una itlog o hotdog sa pansit gulay mara dani di ka duhaga may barbakwa dani wa pa kina ko ni barbakwa po dili kami maglata parang gagaw di ko rami dani ng luto is dinhi ay unik na magamit na ni Gasolman di pa sa progreso nga kabagyan pagubit-bit og dekay para makahalin karami dani patihang kaaban maharat ng wato at pag-uhaara dani pwede nakaalas yung timungan ni ang mga sukyan ni nanagtrabaho sa sikyo mo karon Sabado man first time man nga anong Sabado kay katulog kami kadlaw na dani ya, kamusta day ko diha sa Juan Cortis. Nabalakad ko sa Cortis gahapon kaya na may nag-post nga ako nalumos dito sa Juan sa Malingin Falls. Kanang Malingin Falls doran nas bahay sa anak. Na kami magligo kalig diha sa una. Namo kung aksidente gahapon dito nalumos. Rosemary, kamusta naman diha? Sila diha ni Manggaga. Basta pwede ko makalaag diha kasi pohon wala is Ginoo mga managbahay ni Herlin kasi mga anak ko diha maglaag pohon tabaw karong 1 graduation nga sa Matos ni Cortis graduate mo sa Kaapo ang kaduha na Kaapo nga sunod na doon graduate ang grade 6 ipakita lang ang pohon. Kaya naman itong mga bata nga patuon ko sini ka to birthday ng tatay birthday ng Kia sana maganda makapalangit din sa nga mo pwede ba kung mga skapo na pagkukay sa kapag birthday itong Kia makaato ko sa kad ngabot na laman og 8 sa nanay 8 na laman ko na wala ka nakaatin munang plano ko muatin ko karong to at ito mga sa kapo kita tayo kay tiguang naman na makasabot na pahalipay lamang kong kamay ang birthday ni Ja hindi pa ko pang pahalipay ni Ja manamid ko ni Ja mga ito ko Garcia muna nga alam nang plano daan ni Kawan mga ito ko Cortes natin ko graduation na po ko gamay pahalipay sang apo kamot ko makahatap ko pahalipay nga na-graduate siya dahil sa kapo ko nga baji na-honor ko na po ito
Kasi kaya ko dari puro sa do. Pero maka lagi nagkusang sweldo dari sa kalendarya para ihatag ko. Pali pa sa mga apo. Puhon-puhon. Pagto na ng pizza kay maramaron. Bukan magang kaaban hararon. Size naman. Ano to? Ano? Lingaw dia. Ma'am, industry. Okay. Ang jago sung sa nekipot-kipot. Yung may kaluto kayo pamigas. Dito si Jaskuan. Okay, pagka makatagay still. Pwede mo na ayos makawat. Mga jagwit. Still. So, ito nga oras kawan. Saan sa kagrit? Gahi. Kita ni, kuan ni, matol na. Last na kamang rep, pinto na, ito na pintuan. Kaya, kami customer, kami niloto, halta na may gas. Dagan pas tusudaan, kaya tuway tao, tuway lak, bayra. Pagka mga habal-habal kasi porter ka mga habal-habal. Huwag yung kailan yung tawa na. Pamidisperon, pamatuan. Til, harap ito yung mga megatil. Ano pala ka dan eh? Tapos mong kaya. Padadag kuan, saging. Ang kata ilang ba? Nakabuo. Pambataan ni uban, budoy. Itong sa kasilpon, kay kanaraan kan tato, to an heroin. Ano ini sa kasilpon? Heroin. Uto na. Wa kami nga waspikas kalendarya tila. Nga, sabog na ito, kaya pila ko na ito hapit mo tuig. Pag nga kay na mag-ingong ko ano sunod man mo. Ako gimingaw ko sa haling-haling, hujup-hujup. Ani nga ako dali nga wa hujup-hujup tanaw mag tagas, di ba? Wa putay lutuon, magsilop ta standing. Nagtugay mo tagahoy mo mulit magkaslikod. Anan chat. Ito tawad na taron ang lutuon ron kuan, paliya, talong, itlog, hotdog. Sila pa baka lagi dito bulan karlan yung minong karon kaya Sabado man sulay katagtindag Domingo kira ka tuod naman ang mga tao manindak nung Domingo ugma. Hindi mo kong suman na gabi eh. Ay, kay nahutan mi gas. Pagsugo kami. Kami gas. Kami customer ng tao. May gas. Kami ng sabaw. WhatsApp mo kay ng migas. Ano na ha o agi mong trabaho. A few moments later.